Kabanata labintatlo, ang kidlat. Aleph, Lam, Nim, Ra, ang mga ito ay ang mga talata ng aklat. Ang pinababa sa iyo mula sa Panginoon mo ay ang katutuhanan, subalit ang higit na marami sa mga tao ay hindi sumasampalataya. Si Ala ang nag-angat ng mga langit nang walang mga haligi na nakikita ninyo. Pagkatapos lumuklok siya sa trono, pinagsilbi niya ang araw at ang buwan, bawat isa ay umiinog sa isang taning na tinukoy. Nangangasiwa siya ng nauukol. Nagdedetalye siya ng mga tanda nang sagayon kayo sa pakikipagkita sa Panginoon ninyo ay nakatitiyak. Siya ang bamanat ng lupa at naglagay rito ng mga matatag na bundok at mga ilog. Mula sa lahat ng mga bunga ay gumawa siya sa mga ito ng dalawang magkapares. Nagbabalot siya ng gabi sa maghapon. Tunay na sa gayon ay talagang may mga tanda para sa mga taong nag-iisip-isip. Sa lupa ay may mga lote na nagkakatabihan, mga hardin ng mga ubas, pananim, at mga punong datiles na magkakumpul o hindi magkakumpul, na dinidilig ng nag-iisang tubig. Nagtangi kami sa iba sa mga ito higit sa iba sa bunga. Tunay na sa gayon ay talagang may mga tanda para sa mga taong nakapag-uunawa. Kung magtataka ka ay katakataka ang sabi nila, markang paiwa kapag kami ba ay naging alabo, tunay na kami ba ay talagang nasa isang pagkakalikhang bago, markang paiwa ang mga iyon ay ang mga tumangging sumampalataya sa Panginoon nila. Ang mga iyon ay ang lalagyan ng mga kulyar sa mga leeg nila. Ang mga iyon ay ang mga maninirahan sa apoy. Sila ay doon mga mananatili. Nagmamadali sila sa iyo ng masagwa bago ng maganda samantalang lumipas na bago pa nila ang mga tulad na parusa. Tunay na ang Panginoon mo ay talagang may kapatawaran para sa mga tao sa kabila ng paglabag nila sa katarungan. Tunay ang Panginoon mo ay talagang matindi ang parusa. Nagsasabi ang mga tumangging sumampalataya, Markang Paiwa bakit kasi walang pinababa sa kanya na isang tanda mula sa Panginoon niya, Markang Paiwa ikaw ay isang tagapagbabala lamang. Para sa bawat pangkat ng mga tao ay may tagapagpatnubay. Si Ala ay nakaalam sa anumang dinadala ng bawat babae, sa sinapupunan, anumang kinakapos ang mga sinapupunan, at anumang lumalabis ang mga ito. Bawat bagay sa ganang kanya ay ayon sa sukat. Ang nakaalam sa lingid at hayag, ang malaki, ang pagkataas-taas. Pantay sa kanya hinggil sa inyo ang sinumang naglihim ng sinabi at ang sinumang mang naghayag nito, at ang sinumang mang siyang tagapagpakubli sa gabi at tagapaglantad sa maghapon. Para sa kanya ay may mga anghel na, nagkakasunod-sunod sa harapan niya at sa likuran niya, na nangangalaga sa kanya ayon sa utos ni Allah. Tunay na si Ala ay hindi nagpapaiba sa anumang nasa mga tao hanggang sa magpaiba sila sa nasa mga sarili nila. Kapag nagnais si Ala sa mga tao ng isang kasaguan ay walang pagpipigil doon. Walang ukol sa kanila bukod pa sa kanya na anumang tagatang kilik. Siya ang nagpapakita sa inyo ng kidlat para mangamba at sa maghangad, at nagpapairal sa mga ulap na mabibigat. Nagluluwalhati ang kulog kalakip ng pagpupuri sa kanya at ang mga anghel dahil sa pangagamba sa kanya. Nagpapadala siya ng mga lintik saka nagpapatama siya ng mga ito sa sinumang niluluog niya habang sila ay nakikipagtalo hinggil kay ala gayong siya ay matindi ang kapangyarihan. Ukol sa kanya ang panalangin ng katotohanan samantalang ang mga dinadalangin na nila bukod pa sa kanya ay hindi tumutugon sa kanila sa anuman kundi gaya ng nag-aabot ng mga palad niya sa tubig upang umabot ito sa bibig niya gayong ito ay hindi aabot doon. Walang iba ang panalangin ng mga tagatangging sumampalataya kundi nasa isang pagkaligaw. Kay ala nagpapatira pa ang mga nasa mga langit at lupa ng kusang loob at labag sa loob at ang mga anino nila sa mga umaga at mga hapon. Sabihin mo, Markang Paiwa sino ang Panginoon ng mga langit at lupa? Markang Paiwa sabihin mo, Markang Paiwa si ala, Markang Paiwa sabihin mo, Markang Paiwa kaya gumawa ba kayo bukod pa sa kanya ng mga katangkilik na hindi nakapagdudulot para sa mga sarili nila ng pakinabang ni Pinsala? Markang paywa sabihin mo, markang Paiwa nagkakapantay kaya ang bulag at ang nakakikita? O nagkakapantay kaya ang mga kadiliman at ang liwanag? O gumawa ba sila para kay ala ng mga katambal na lumikha gaya ng paglikha niya kaya nagkawangisan ang pagkakalikha para sa kanila? Markang Paiwa sabihin mo, Markang Paiwa si Ala ay tagalikha ng bawat bagay at siya ay ang nag-iisa, ang palalupig, Markang Paiwa. Nagpababa siya mula sa langit ng tubig kaya umagos ang mga lambak ayon sukat ng mga ito sa kanagdalaang agos ng bulang pumapaibabaw. Mula sa bagay na nagpapaninggis sila rito sa apoy dala ng paghahangad sa mga hiyas at kagamitan ay may bulang tulad nyon. Gayun naglalahad si ala ng katutuhanan at kabulaanan. Kaya hinggil sa bula, naglalaho ito bilang patapon, at hinggil naman sa nagpapakinabang sa mga tao, nananatili ito sa lupa. Gayun naglalahad si ala ng mga paghahalin tulad. Ukol sa mga tumugon sa Panginoon nila ang pinakamaganda. Ang mga hindi tumugon sa Kanya, kahit pamantaglay nila ang anumang nasa lupa sa kalahatan at tulad nyun kasama roon ay talagang ipantutubos nila ito. Ang mga iyon ay ukol sa kanila ang kasaguan ng pagtutuos. Ang kanlungan nila ay ang impyerno. Kay saklap ang himlayan. Kaya ba ang sinumang nakaalam na ang pinababa sa iyo mula sa Panginoon mo ay ang katotohanan ay gaya ng sinumang siya ay isang bulag. Nagsasaalaala lamang ang mga may isip. Na mga nagpapatupad sa kasunduan kay Ala at hindi kumakalas sa tipan. At mga nag-uugnay sa ipinag-utos ni Ala na iugnay, natatakot sa Panginoon nila. At nangangamba sa kasaguan ng pagtutuos. Ang mga nagtiis sa paghangad, ng ikasisiya, ng mukha ng Panginoon nila, nagpanatili ng pagdarasal, gumugol mula sa itinustos namin sa kanila ng lihim at hayagan, at pumipigil sa pamamagitan ng magandang gawa sa masagwang gawa, ang mga iyon ay ukol sa kanila ang magandang, pinakakahihinatnan sa tahanan. Ang mga hardin ng Eden na papapasuki nila at ng sinumang umayos kabilang sa mga ninuno nila, mga asawa nila, at mga supling nila. Ang mga anghel ay papasok sa kanila sa bawat pinto, na bamabati. Markang Paiwa Kapayapaan ay sumainyo dahil nagtiis kayo sapagkat kay Inam ang magandang, kinakakahihinatnan sa tahanan, Markang Paiwa ang mga kumakalas sa kasunduan kay Ala nang matapos ng pagtitibay nito, pumuputol sa ipinagutos ni Ala na iugnay, at nagtitiwali sa lupa, ang mga iyon ay ukol sa kanila ang sumpa at ukol sa kanila ang kasaguan ng tahanan. Si Ala ay nagpapaluwag ng panustos para sa sinumang niluloob niya at naghihigpit. Natuwa sila sa buhay mundo gayong walang iba ang buhay na pang mundo, sa paghahambing, sa kabilang buhay kundi isang, kaunting, natatamasa. Nagsasabi ang mga tumangging sumampalataya, Markang Paiwa bakit kasi walang pinababa sa kanya na isang tanda mula sa Panginoon niya, Markang Paiwa sabihin mo, Markang Pai tunay na si Ala ay nagliligaw sa sinumang niluloob niya at nagpapatnubay tungo sa kanya sa sinumang nagsisising na nambalik. Na mga sumampalataya at napapanatag ang mga puso nila sa pag-aalaala kay Ala. Pansinin, sa pag-aalaala kay Ala napapanatag ang mga puso, Markang Paiwa. Ang mga sumampalataya at gumawa ng mga maayos, kagalakan ay ukol sa kanila at isang kagandahan ng kauuwian. Gayun kami nagsugo sa iyo sa isang kalipunang may nagdaan na bago pa nito na mga kalipunan upang bumigkas ka sa kanila ng ikinasi namin sa iyo habang sila ay tumatangging sumampalataya sa napakamaawain. Sabihin mo, Markang siya ay ang Panginoon ko, walang Diyos kundi siya. Sa kanya ako nanalig at sa kanya ang pagbabalik loob ko, Markang Paiwa. Kung sakaling may isang Korean na iniusad sa pamamagitan nito ang mga bundok o pinagputol-putol sa pamamagitan nito ang lupa o pinagsalita sa pamamagitan nito ang mga patay, ito na iyon. Bagkos sa kay ala ang pag-uutos sa kalahatan. Hindi ba nakatanto ang mga sumampalataya na kung sakaling niluloob ni Ala ay talaga sanang nagpatnubay siya sa mga tao sa kalahatan? Hindi natitigil ang mga tumangging sumampalataya na may tumatama sa kanila dahil sa pinaggagawa nila na isang dagok o dadapo ito ng malapit mula sa tahanan nila hanggang sa dumating ang pangako ni Ala. Tunay na si Ala ay hindi sumisira sa pangako, Talagang ang nangut siya sa mga sugo bago mo pa ngunit nagpalugit ako sa mga tumangging sumampalataya. Pagkatapos dumaklot ako sa kanila, kaya papaano naging ang parusa ko? Kaya ba ang sinumang siya ay isang tagapagpanatili sa bawat kaluluwa, na nakaalam, sa anumang nakamit nito, ay gaya ng iba? Gumawa sila para kay ala ng mga katambal. Sabihin mo, Markang Paiwa pangalanan ninyo sila. O nagbabalita ba kayo sa kanya hinggil sa hindi niya nalalaman sa lupa o hinggil sa isang hayag mula sa sinabi, Markang Paiwa bagkus ipinaakit para sa mga tumangging sumampalataya ang panlalansi nila at sinagabalan sila palayo sa landas. Ang sinumang ililigaw ni Ala ay walang ukol sa kanya na anumang tagapagpatnubay. Ukol sa kanila ay isang pagdurusa sa buhay na pangmundo at talagang ang pagdurusa sa kabilang buhay ay higit na mahirap. Walang ukol sa kanila laban kay ala na anumang tagasangga. Ang paglalarawan sa paraiso na ipinangako sa mga tagapangilag magkasala ay dumadaloy mula sa ilalim nito ang mga ilog at ang mga bunga nito ay namamalagi at ang lilam nito. Iyon na ang pinakakahihinat na ng mga tagapangilag magkasala, at ang pinakakahihinat na ng mga tagatangging sumampalataya ay ang apoy. Ang mga binigyan namin ng kasulatan ay natutuwa sa pinababa sa iyo, ngunit mayroon sa mga lap iyan na nagkakaila sa bahagi nito. Sabihin mo, Markang Paiwa inutusan lamang ako na samamba kay Ala at hindi magtambal sa kanya sa kanya ako dumadalangin at tungo sa kanya ang uwian ko, Markang Paiwa. Gayun kami nagpababa ng isang kahatulang arabe. Talagang kung sumunod ka sa mga pithaya nila matapos na may dumating sa iyo na kaalaman, walang ukol sa iyo laban kay Ala na anumang katangkilip ni Tagasanga. Talagang ang nagsugo kami ng mga sugo bago mo pa at gumawa kami para sa kanila ng mga may bahay at mga supling. Hindi naging ukol sa isang sugo na maghatid ng isang tanda malibang ayon sa pahintulot ni Ala. Para sa bawat taning ay may pagtatakda. Nagpapawi si Ala ng niluloob niya at nagpapatibay siya. Taglay niya ang ina ng aklat. Kung magpapakita nga man kami sa iyo ng ilan sa ipinangangako namin sa kanila o babawi nga man kami sa iyo, tanging kailangan sa iyo ang pagpapaabot at nasa amin ang pagtutuos. Hindi ba sila nakakita na tunay na kami ay pumupunta sa lupa, na nagbabawas rito mula sa mga gilid nito? Si Ala ay humahatol, walang tagapagpabago sa kahatulan niya. Siya ay ang mabilis ang pagtutuos. Nanlansi nga ang mga nauna pa sa kanila, ngunit sa kay ala ang panlalansi sa kalahatan. Nakaalam siya sa nakakamit ng bawat kaluluwa. Malalaman ng mga tagatangging sumampalataya kung ukol kanino ang magandang pinakakahihinatnan sa tahanan. Nagsasabi ang mga tumangging sumampalataya na ikaw ay hindi isang isinugo. Sabihin mo, Markang Paiwa nakasapat si Ala bilang saksi sa pagitan ko at ninyo, at ang sinumang may taglay ng kaalaman sa kasulatan.